Today is June 18 at ngayon kami naka-schedule para mag-move in. So, welcome to our... New home. Okay. Ay, ito pala. Ito pala. Yan. Yan talaga ang aming bagong bahay. Pero ito ay 5 months na namin binabalik-balikan. Yes. Kasi sabi ng developer, ito daw yung aming bagong bahay. Pero nalaman namin na this month na ang aming bagong bahay ay ayan. Ayan, mas maganda. Then, ang nakakatuwa po kasi, binigay siya ngayon, 1 taon na ang aming sasakyan today. Same date. Yes, Today last yan. year, June 18, 2020. Oh, yun din yung araw na nabili namin yung aming sasakyan. So, same date, June 18, nakuha naman namin ang aming bagong bahay. So, napakaswerte ng date na yan. In fact, June 18 is the birth date of my mother. So, napakaswerte ng birth date ng aking mother. Ayan. So, date na hindi makakalimutan. Okay, so magkaroon tayo ng quick tour sa loob ng bahay. Okay, let's go! So, pasok na. Wow! Tara, pasok tayo. Tara na, sundan natin siya. So, ito yung aming parking. Ayan, dito namin ipapark ang aming sasakyan at yung aming motor. Then, meron dito yung mga space dito na kung tanim. So, in fact, meron na kaming mga halaman na naka-prepare. Itatanim na lang siya. Ayan, ililipat na lang siya, rather. Then, meron din space pa dito. Ayan, pwede dito magtanim ng kalamansi, ng avocado. So, maganda siya. So, aside from parking, meron ding space para sa garden. Okay. Wow! Ito yung malaking puno ng manggang yan. Ayan, napakarami ng bunga. Okay, so, yung manggang yan, hindi yan namin pagmamayari. Pero, according sa may-ari nitong subdivision at sa developer, pwede kaming mamitas dyan. So, natatakam na si Nick tungkol dyan sa mga bunga na yan. Someday, magpipitas kami dyan. Okay, pero syempre, kailangan pa rin magpaalam. So, ito naman po yung side ng aming bahay. Ayan, so, simple lang siya. Ngayon, pumasok naman tayo sa loob ng bahay. So, pagpasok natin, meron na kayong makikita ang mga ilang furniture kasi na-deliver na sila kanina. Tara, pasok tayo. Wow! So, ito po yung aming sofa. Ayan, dineliver na yan kanina. Ito naman yung plan namin. Dito namin ilalagay yung aming dining table. So, syempre, dito naman ilalagay yung aming 50 inches TV at saka yung TV rack. So, ito yung aming kitchen. Maliit pa yung aming kitchen. Nalilitan ako sa space ng lababo at saka para sa kitchen. So, meron kami karagdagang ipapagawa dito. Ito naman po yung aming CR. CR. So, ngayon, nakita man tayo sa taas. Ayan. Sinik naman ang magtutor sa inyo sa second floor. Tara, kaya tayo sa tilas. Tara. Okay, ito yung hagdan. Then, kung mapapansin niyo, itong hagdan na to ay may malaking salamin dito, dalawa. Ang ganda. Kasi kita yung view sa harap. Ganda-ganda ng view sa harap. Yan. Then, sa taas na to, ay merong 3 kwarto. Ito, 1, 2, 3. Sa unang kwarto ay maliit lang siya. Balak namin dito sa kwartong to, gagawin namin yung, dito namin lalagay yung printing. Then dito yung aircon. Eh kung makikita nyo, ang ganda ng views dito. Dito, pati dito, ang ganda. Yan. Ang ganda. Next po, yung isa namang kwarto. Ito.
Siguro para sa mga bisita. Ayan. Tapos may lagayan rin siya ng isang aircon. Yung bintana. Ayan. Next po, dito yung kwarto namin. Ngayon naman dito tayo sa kwarto namin. Ayan. Yan yung kwarto namin. Then, ito yung wardrobe. Deliver kami ng umaga. Yan. Ito kasi yung pinakamalaking kwarto. Then kung mapapansin nyo, yan yung view. Ganda yung view. Ito lang yung lugar na to, hindi pa masyadong develop. Ganda ng views dyan. Yan. Dito lang ilalagay. Wow! Dito. Split type kasi aircon namin. Dito lang ilalagay. Yan. Yan, ganda. Marami pa plano, pero dahan-dahan. Dahan-dahan sa pagpaplano, alam naman. Mayroon pang budget. Ayan. Kung ano, tingnan nyo ha. Dito kayo sa harap. Kasi makikita nyo yung view talaga. Ayan ang view. Then, wala pa po kaming kapitbahay. As in, wala pa. Wala pang nakatira. Ayan. Wow! Dahan-dahanin namin yung plano na yan. Salamat sa pagsama sa amin. Sa aming Quick tour! sa ulitin. Bye-bye!